morning mga kapatid. Konting kemot na lang. Weekend na kaya tuloy lang na po natin ang hustle. Shoutout po sa mga nakasubaybay sa TV, YouTube, and of course sa Facebook. Kasama pa rin ninyo kami sa kalahating oras na balitaan. Hatid namin ang mga impormasyon na dapat ninyong malaman to jumpstart your Thursday morning. That's right. Eto, una sa lahat, nakatakda ng ilabas ng vaccine cluster ng IATF ang advisory nito para sa pagpapatupad ng A2+1 strategy sa COVID-19 vaccine rollout. Ito po yung strategy ng gobyerno kung saan damay na ring babakunahan ang taong isasama ni lolo o lola sa vaccination site. Pero ang good news, hindi lang po A2 ang pwede nang magbit-bit ng +1. Sabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sabay nitong ilulunsad ang A3+1 o yung rollout para po sa mga may comorbidity. Pasok po dito yung mga umaalalay sa mga immunocompromised gaya na may cancer o dumaan sa organ transplant. Dapat ay ang +1 mismo ng mga priority vaccinees ang kasama sa kanilang vaccination day. Target ng DOH na simula ng A2+1 at A3+1 strategy this week. Minamadali na rin ng ahensya ang pagpapabakuna dahil sa dalawang sektor ay malayo pa ang bilang ng mga nababakunahan sa target ng gobyerno. Lumabas po sa mga surveys ngayon na ang ating mga nakakatanda o kaya ay ang ating mga taong may comorbidities, sila po ay medyo may pag-aagam-agam kaya ayaw magpabakuna. Ngunit pag nakikita na nila ang kanilang mga kamag-anak o di kaya mga kasambahay na nababakunahan at nakikita nilang naging ligtas naman, gusto na nilang magpabakuna. So that's true, no? Yung tinatawagan natin na dating vaccine envy, ngayon tatawagin natin vaccine willingness. The more you see na may mga tao sa paligid mo, sa iyong inner circle na nababakunahan, gusto mo na rin. Totoo yun. At saka parang eka nga nila, hitting two birds, di ba, with one stone. Kasi kung kayo'y magkasama sa bahay, abay mas mataas yung chance na protektado na yung half of your household kung may +1 ka, di ba? At may mga LGU kasi na naubos na nila yung A1 to A3, na nag-A4, nag-A5 na sila. So, ang natitira na lang dyan ay yung mga hindi nagtatrabaho o yung mga nasa bahay lang o yung mga estudyante. Ngayon, kung halimbawa, ang kasama ni lolo at lola ay isang estudyante, no? Pwede na rin siya mabakunahan. Tama. At saka wag po kayong matakot kasi nga, the vaccines that are available now is what's good for you, di ba? Yes. Paulit-ulit natin sinasabi yan, hindi nakakamatay ang mga ito. Maliban na lamang kung meron kang underlying condition. Yes. And so it's a case-to-case basis. Yes, and the science shows nga na if you're vaccinated, it prevents hospitalization and death via COVID-19. Hindi yung hindi ka mahahawa, di ba? Hindi lang magiging fatal. Yes. Diretso na tayo sa iba pang malalaking balita ngayong araw. Metro Manila Mayors ipinaubaya na sa IATF ang desisyon sa susunod na quarantine classification sa rehiyon. Kasabay niyan, bagong COVID-19 cases posibleng pumalo raw sa 16,000 next week ayon sa Octa Research. Ilang senador naniniwalang dapat masuspinde si Health Secretary Francisco Duque III dahil sa issue sa COVID-19 funds. Protocol breach sa aktor na si Arjo Atayde sa Baguio City at ng mga sumali sa beach party sa Camotes Island iniimbestigahan na. At Manny Pacquiao at Dennis Ugas nagharap na for the first time bago ang kanilang laban this weekend. Hanggang bukas na lang ang enhanced community quarantine at malaking tanong ngayon kung dapat pa rin palawigin ang ECQ lalo't hindi pa rin bumababa ang kaso ng COVID. Sabi dito ng Metro Manila Mayors, bahala na ang IATF sa kapalaran ng NCR. Nasa frontline ng balitang yan, si Sheila Francisco. Ipauubay na ng Metro Manila Mayor sa IATF ang desisyon kung palalawigin ang ECQ sa NCR lampas August 20. Ayon kay MMDA Chairman Benhur Abalos, mas alam ng task force kung kakayanin pa ba ng national government na ipagpatuloy ang pinakamahigpit na quarantine rule. Nakikita natin talagang tumataas. Pero on the other hand, ilan yung gugutom, ilan yung walang trabaho. You have to delicately balance everything. Hindi ganun kadali. Pero para sa Philippine College of Physicians, kung ang health workers ang tatanungin, pabor sa kanila ang pagpapatuloy ng lockdown. Marami doon sa mga colleagues namin sa emergency room, sinasabi nila sana magtuloy-tuloy na ituloy pa yung lockdown. But as somebody na in government and then also looking at the economic impact, I think we have to weigh things.
Para naman kay Dr. Ana Onglim na miyembro ng Technical Advisory Group ng DOH, higit sa extension ng lockdown ay kailangan na rin i-recalibrate ang COVID-19 response lalo't hindi pa rin bumababa ang kaso sa kabila ng ongoing ECQ. We need to figure out why it is that we're not seeing the restrictions, the mobility restrictions that we need to see to address the problem. So maybe, the ECQ as we imagine it to be will not be the answer. Maybe we need to re-strategize, think about what will keep movements down. May babala naman ang ilang negosyante sa posibleng epekto ng extended ECQ sa ekonomiya. If we keep on postponing the inevitability of opening the economy because of the variant spread, then there might not be too many companies to save at all. Give our economy a chance to rebuild, recharge, by avoiding lockdown as the quickie and reckless solution. It is a very bad solution. Sa gitna ng mahirap na balancing act na kailangan gawin sa pagitan ng ekonomiya at public health, pinalutang ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang ideyang mga fully vaccinated lang munang payagang makapasok sa mga restaurant at iba pang establishmento. This is the way to open the economy, not allowing unvaccinated to enter these places because they will just get sick. They will be the ones to cause the capacities of the hospitals to go at maximum level. And of course, many of them can even die. So under Delta, the game has changed. No? We want to protect the unvaccinated. It is not discriminatory. Sa ngayon ay nakikipag-usap na rin si Concepcion kay Transport Chief Arthur Tugade tungkol naman sa panukalang paghiwalayin ang mga bakunado at hindi pa bakunadong commuters. He's committed to provide buses and other transportation for fully vaccinated and also for the unvaccinated people. They will try to segregate, and they will need about 40,000 doses vaccines to be able to inoculate the drivers and the conductors. So we will try to search for this quantity for them. Umaasa si Concepcion na aprobahan ng IATF ang kanyang suggestions para sa favored mobility para sa mga bakunado at paipatupad ang mga ito sa September o October. Target ng gobyerno na ma-achieve ang population protection sa mga buwang ito kung saan 50 hanggang 60% na dapat ng populasyon ng Metro Manila ay bakunado. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5. All over the Philippines, 12 million, mahigit 12 million ang napakunahan na completely, either with their second dose or kung single dose vaccine sila. Ngayon, ang nakita natin nga dito ay yung diskusyon, pwede ba yung mga vaccinated lamang ang may mobility? Kasi itong ECQ na ito, kapag tumingin ka sa paligid, parang wala. Oo, totoo yun. Diba? Hindi, tsaka ang sinasabi nga nila, hindi malayong mangyari na mag 16,000 talaga yung mga kaso. Kasi in the last few days, parang meron, the highest was 14,000 plus, diba? So, kung hindi talaga natin babaguhin yung kaugalian and yung mga health protocols, kung hindi talaga ilalagay in place at maging eksahirado tayo sa pag-iingat, magbabalik lang tayo sa GCQ, ECQ, kung ano man yun. Oo, at may M na idadagdag o kung saan man. Pero siguro dapat magkaroon ng pag-aaral kung addictive ba ang unti-unting nararamdaman mong para bumabalik sa normal sort of ang buhay mo na you just wanna keep on pushing the envelope every single time, every single day? Pero di ba may mga pasaway rin tayong nakita na pumaparty sa gitna ng ng surge nitong COVID-19. At mamaya pag-usapan natin yan. Nagbabala ang Octa Research na posibleng pumalo sa 16,000 per day ang daily new cases na COVID-19 sa susunod na linggo. Ayon po sa Octa Research Fellow Professor Guido David, improving naman daw ang pagbaba ng kaso sa Metro Manila. Pero may nakikita silang pag-spike ng mga kaso sa Central Luzon at Calabarzon maliban lang sa Quezon Province. Ipinaalala rin ng Octa na sa September pa posibleng maramdaman ang downtrend ng cases. Pero ganun yung sinasabi naman namin na although we're seeing a slowdown sa NCR, in other areas it's actually speeding up, and that's why maka-counter yung effect ng sa NCR. And overall, our numbers, we're projecting that the numbers will still rise. It's very likely abutan ng 15 to 16,000 by next week. We might even hit that this week pag nawala ng But mostly outside the NCR, yun yung concern natin. Right now,
NCR, Central Luzon, and Calabarzon, nasa 63% ning range yan eh. 63% of total cases nasa NCR. Naniniwala ang ilang senador na dapat masuspinde si Health Secretary Francisco Duque III dahil sa issue sa paggastos sa COVID-19 response funds. Si Duque naman tila stress na sa kinakaharap na kontrobersya ng DOH. Sa gitna ng Senate hearing, narinig kasi siyang nagsabi na naguguluhan na raw ang utak niya. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Sa Senate Blue Ribbon Committee naman, nag-isa ang Department of Health tungkol sa inilabas na report ng Commission on Audit. Dito pinalutang ng ilang senador ang mungkahing suspindihin si Health Secretary Francisco Duque III dahil sa nakwestyong paggastos ng DOH sa COVID-19 response funds. Hindi raw yan nalalayo sa nangyari sa 8 executives ng PhilHealth na sinuspinde noong Oktubre na nakaraang taon dahil sa issue rin sa pondo. When asked whether this probe would affect the morale of the health department during the pandemic, the ombudsman refused to budge and instead raised the question for us, are we not, as a people, also suffering from low morale? Somebody must be held accountable. Shouldn't Secretary Duque be suspended by now if we are going to apply the same judgment as what happened to the PhilHealth executives? 11.89 billion of unobligated allotment for hazard pay and special risk allowance is unaccounted for, unobligated. Present din sa hearing ang kinatawan ng grupong Filipino Nurses United. Pinangalanan ng grupo ang ilan sa mga ospital na hanggang ngayon ay wala pang natatanggap na allowance sa ilalim ng nauna pang bayanihan law. So sa Camiguin General Hospital sa Region 10, wala po silang natanggap mula noong September 10. Sa Chinese General Hospital, dito po mismo sa NCR, at kasama rin po namin sa ngayon yung presidente ng Union ng Chinese General Hospital, De Los Santos Medical Center ng Quezon City, NCR. Hindi lahat ng health workers ay nakatanggap, bagamat meron. Ito po ang nagsasabi yung mga nurse na kahit po sila ay naka-assign sa COVID wards, nag-cater sa mga nag-positive ng COVID, ay wala po silang natanggap. At kahit nag-submit po sila ng requirements sa kanilang hospital management, wala ko silang natanggap, sinabi na walang budget. San Lazaro Hospital, dito mismo po, katabi ng DOH, NCR, yun pong ilang members natin ay nagsasabi na naghihintay pa po sila ng SRA mula January hanggang June po. Paliwanag ni Duque, tanging frontliners na directly naka-assign sa COVID-19 patients ang entitled sa benepisyo. Meron po tayong validation process. So our hospital chiefs need to validate this. Hindi po pwedeng basta't magbigay lang po tayo. So kailangan na talagang validated ng ating pong mga medical center chiefs na talagang sila ay nangalaga direktamente ng mga COVID patients. Bagay na kwestiyon ng mga senador. We are assuming that COVID respects no boundaries, respects nobody. Kung madaanan mo, tepo ka, lalo na itong mga bagong variant. Naalarma rin ang mga senador sa unobligated o hindi pa nagagalaw na pondo ng DOH worth 11.89 billion pesos. Para rin sana yan sa special risk allowance at hazard pay ng health workers. Inireklamo rin ng health workers na hindi sila nakakatanggap ng meal allowance, transportation at accommodation budget na ipinangako sa ilalim ng bayanihan law. Dito na itinuro ng DOH ang Department of Budget and Management na kulang daw ang binibigay sa ahensya. Agad naman niyang kinontra ng DBM. Nagre-request ko kami ng higher amount and then DBM is also giving us an amount lower than what we requested po. Yeah, so that means DBM, Madam Secretary, Madam OIC, Madam Acting Secretary, ano sagot po doon? Kung kulang ho yun, ba't sila nagbabalik? Uy, magandang sagot dyan. Yan. They had, just for the record, Your Honor, they had 1.6 billion for 2020, which is still with them, and they have not utilized it. They have not requested for authority to use that for whatever purpose. It's with them. Yan, lumaki na sulog ngayon. O nasa inyo pala yung pera. Una, ba't kayo nagbabalik? Nangako naman si Duque na upuan nila ito kasama ang DBM. Sa gitna ng pagdinig, tila nakapagbitiw si Duque ng komentong nahagip sa kanyang mikropono.
Bagay na sinagot naman ni Blue Ribbon Committee Chairman Richard Gordon sa isang payo. Then the people will get Ano ba yan? Naggulo na yung utak ko. Hindi ko na alam ko. Marami kayong psychiatrist dyan sa DOH. Pagamot ka muna sa psychiatrist sa DOH. Meron kami dito mga psychosocial support dito. I know it's very stressful to work in the government. So please make sure that you get it done. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5. Inansila na ng DOH ang order nitong 4 na high-end laptops na may total price na 700,000 pesos. Umani yan ang kaliwat ka ng batikos dahil hinihinalang overpriced ang gadgets. Paliwanag ni DOH Assistant Secretary Eric Tayag, hindi na nila itinuloy ang purchase ng laptops dahil kinailangan nila ng pondo para sa isang ospital sa Baguio City. Pero depensa ng opisyal, kailangan naman talaga nila ng upgraded equipment lalo't inaayos nila ang vaccine registry. Pero bago po namin kinansila yan pong mga laptop pong yan ay gagamitin sana ng aming mga developers. Hindi naman po pwede, Mr. Chair, na yung ordinaryong laptop lamang po. Yung opisina ko po, kasi kailangan po namin, kasi kami po yung gumagawa ng mga registry po. Halimbawa po yung bakuna registry, kailangan po naming mailagay po at ma-visualize para maparating po sa mga policy makers kung ano na po yung datos. Overpriced hygiene kits, thermal scanners at sanitary napkins. Yan naman ang nakita ng Commission on Audit sa pagbusisi nito sa budget spending ng Overseas Workers Employment Administration. Base sa 2020 audit report ng COA, nasa 10 to 35 pesos ang presyo ng kada pad ng sanitary napkin na binili ng OWA. Tig 3,000 pesos naman sa kada piraso ng thermal scanner at habang 100,000 naman ang halaga para sa hygiene kits. Suma total papalo sa halos 90 or 970,000 pesos ang kinikwestyong procurement. At nabili umano ang mga ito sa isang construction supply store sa Pasay. Ayon sa OWA, si Deputy Administrator Faustino Sabares III ang nasa likod ng mga kinikwestyong transaksyon. At nangyari raw ito sa kasagsagan ng unang ECQ noong nakaraang taon. As a result, we provide a cash advance para sa kanyang panggasto sa mga supplies, yung kinakailangan para mas mabilis ang pagbili ng supplies at pag-deliver nito sa mga OFW, sa mga nangangailangan ng tulong. Kasi meron tayong food, transport, and accommodation, quarantine accommodation assistance. Natunto naman ng News 5 ang bagong address ng nasabing hardware store matapos sabihin ng barangay na lumipat ito ng pwesto. Paglilinaw ng isa sa may-ari ng establishmento, hindi lang sila hardware store kaya may mga binibenta rin silang ibang produkto. We do trading online and offline. Ano yung mga products po na binibenta? Medyo madami kaming products na binibente. May mga alcohol, then yung mga scanners, yung dispensers, office supplies like yung office chair. Tapos madami kaming products. Ang iba pa mga balita mula sa Frontline. Arjo Atayde positibo sa COVID-19, mga kasamahan niya sa shooting posibleng nga bang nagkahawaan sa Baguio City. At viral video ng beach party sa Camotes Island kasama ang isang mambabatas, ikinalat umano dahil sa pamumulitika. Yan at iba pa mga balita impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa umaga. Pinaiimbestigahan na ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang umano'y protocol breach ng aktor na si Arjo Atayde at ang kanyang kasama sa shooting para sa isang movie. Ayon kay Magalong, pinayagan niyang mag-shoot ang crew sa kanyang syudad basta't susunod sila sa protocol. Pero hindi raw sumunod ang team na naglamas-masok sa Baguio City nang walang sapat na abiso.
Wala rin daw pasabi ang kampo ni Atayde na lumabas sila ng lungsod pabalik ng Maynila nang may magpositibo ang aktor sa COVID-19. Depensa naman ng agency ni Atayde, iniluwas agad ang aktor alinsunod sa kagustuhan ng kanyang magulang. May pre-existing condition din daw kasi si Atayde. Sa ngayon, naka-quarantine na raw ang mga kasama ni Atayde at pawang asymptomatic. Nakikipag-coordinate na rin daw sila sa LGU para sa monitoring ng mga pasyente. 10 kasama na si Orjo ang nagpositibo sa mahigit 100 crew ng sinushoot na pelikula sa summer capital. And speaking of protocol breach, tinablan ni Cebu Governor Gwen Garcia ang mga kumakalat na video ng isang beach party sa Camotes Island. Tinawag ni Garcia na politically motivated ang paglabas ng video kung saan present ang kanyang son-in-law na si Cebu Representative Duque Francisco. Nag-attend din sa party na nangyari last July 10 ang ilan pang politiko. Kitang-kita sa video na nagkukumpula ng mga nagpa-party. Karamihan pa sa kanila hindi nakasuot ng face mask. Depensa ni Garcia, GCQ pa na mangyari ang beach party. Pero nauna nang inatasan ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang local police sa Cebu na imbestigahan ang reklamo ng hindi pa nagpapakilalang concerned citizen. And when it becomes malicious, there is obviously a motive. And what other motive can we think of? Except that as the elections draw near, for some people, everything seems to be about politics. Mahigpit ang bilin ng ating SLG tungkol sa mga paglabag sa quarantine rules, kaya makakaasa ang ating mga kabayan na tutukan natin ito kahit sino pa man ang mga involved dito. You know, the virus doesn't understand quarantine rules. That's true. Diba? Everything na nakikita natin nangyayari sa buong mundo, when people say, oh, it's GCQ naman, or ECQ, or kung ano man ang quarantine classification nila, si virus, wala siyang pakialam. Totoo yun. At saka diba sinasabi nga natin, di nagpapahinga yung virus and that it doesn't spare any kind of personality, politiko man o hindi. Diba? Parang yung virus talaga can be fatal, lalo na kung hindi ka bakunado, kaya nga yung importansya niyan. Pero yung sa dami ng mga taong nandoon, parang kahit na GCQ, hindi yata pwede yun. And sometimes tayo, sinajustify natin din sa utak natin, ay, GCQ naman, so I can do this, I can do that, na nagiging lax tayo minsan sa ating mga health protocols. Yeah, kaya pabalik-balik tayo, di ba? Tumataas yung kaso, babalik na naman tayo sa lockdown, and then maghihigpit tayo ng sandali, biglang babalik-balik. So the solution, magpabakuna yung mga tao. Pasadaan natin iba pa mga balita sa Frontline. Dumating na sa bansa ang dagdag na 365,040 Pfizer COVID-19 shots na in-order ng gobyerno. Higit 313,000 ang lumapag sa NAIA kagabi kung saan higit 51,000 ang dadalhin sa Davao ngayong araw. Habang direkta naman dumating sa Cebu ang higit 51,000 pa na doses. Sa ngayon, higit 42 million na ang total COVID-19 vaccines na dumating sa bansa. Hindi naprubahan ng COMELEC ang mga hirit na i-extend ang voters registration period na nakatakdang magtapos sa September 30. Concerned daw sila sa magiging timeline ng 2021 national at local elections, pati na sa kalusugan ng kanilang mga empleyado. Sa kabila nito, inaprubahan nila ang extended voters registration hours at pagbubukas ng registration kahit Sabado at holiday. Bukas lang po ang voter registration sa mga lugar na nasa GCQ at MGCQ. Patay ang isang lalaki sa Baseco compound sa Maynila matapos barilin sa likuran ng isang hindi pa kilalang gunman. Kita sa CCTV na sinusundan ng biktima ng isang lalaki nakaputi habang siya ay may kausap. Pagtaas ng face mask ng kausap ay bigla na lang bumunot ang suspect at binaril ang biktima. Ayon sa opisyal ng barangay, window installer ang biktima na dayo lang sa lugar. Tinutukoy pa ng mga otoridad ang motibo sa krimen at kung may kinalaman dito ang nagtatakbong kausap ng biktima. Ang mga iba pang balita sa aming pagbabalik. PNP nakabantay sa posibleng spillover ng gulo sa Mindanao kasunod ng pag-takeover ng Taliban sa Afghanistan. At Manny Pacquiao at Yordenis Ugas nagharap na for the first time bago kanilang laban this weekend. Tuloy-tuloy lang ang paghatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa umaga.
Siniguro ni PNP Chief Guillermo Eleazar na under control ang seguridad sa Mindanao in connection sa gulo sa Afghanistan. Nagbabala kasi ang research chief ng Philippine Institute for Peace, Violence and Terrorism na si Romel Banlawi na posibleng mag-spill over sa Mindanao ang tensyon sa Central Asian country. Dahil po yan sa posibleng impluensya ng gulo sa Kabul sa local terrorist group. Nangako si Eleazar na on full alert ang PNP para dyan. Makikipagtulungan din daw sila sa Armed Forces of the Philippines para pigilan ang anumang pag-atake sa bansa. Sports naman, nagharap na si Manny Pacquiao at Yordenis Ugas. Ilang araw bago ang kanilang bakbakan sa weekend para sa WBA welterweight title. Ginanap ang face-to-face sa harap ng T-Mobile Arena kung saan magaganap ang kanilang laban sa August 22. Unang nasungkit ni Pacman ang welterweight belt back in 2019 matapos talunin si Keith Thurman. Yun nga lang, tinanggal sa kanya ito nitong Enero matapos ideklara na champion in recess due to inactivity at ipinasa ito kay Ugas. Pero tanong ngayon ng boxing fans, plano na bang magretiro ng ating pambansang kamao? Sa interview kasi ng boxing YouTube channel na ES News, sinabi ni Pacman na posibleng huli na niya ang laban sa linggo. Kung sakali dito magtatapos ang higit 3 dekadang karera ni Pacquiao. Live na mapapanood ang laban nila sa linggo dito sa TV5, ganap na alas 11 ng umaga. At si Pacman lang talaga, si Senator Pacman na makakapagsabi kung this is my last fight. Maraming mga tao sa paligid niya nagsasabi na, tama na. Yung mom niya gusto na, tumigil na siya. Siya lang makakapagsabi na, my body is tired. I am ready to retire. Pero good luck sa ating pambansang kamao sa kanyang laban. At yan po ang 30 minutos na balitaan para sa mga may alam at may pakialam. Samahan niyo po kami ulit bukas sa paghatid ng mga balita diretso mula sa frontlines ng Pilipinas. Ako po si Marga Vargas. Ako po si Paolo Bediones. Magandang umaga, Pilipinas.